puta. Ah! Kabayo, kabayo, kabayo. Shit. Ah! Ah! So, what's up guys? Good morning. This is Nole Moro again. So, you know, today is Sunday. So, babakbak tayo ngayon ng Marilake. So, syempre, bagong naingay na naman yung camera ko. So, syempre, ngayon ay Sunday. So, nagkabigla ang yayaan na naman. Ah! So, sandali, ayusin ko yung helmet ko. Masyadong maingay. So ngayon, linggo, punta tayo ng Marilake. Hindi sana ako pupunta. So yun nga lang, ang kating ng kamay ko. So pagbigyan natin yung sarili. Shit, inaabot ako ng red light. So guys, pupunta ako ng Marilake, and then pupunta muna ako ng Silpugon. So mag-alas 6 na. Ang usapan namin is alas 6. Late na ako. So hindi sana ako magra-ride dahil hindi kaya ng bulsa ko. Kaso no choice. Pagbigyan yung sarili kaysa naman pigilan yung sarili kung saan ka masaya, diba? Maliit na bagay. Basta kaka-repair lang nito, rin-repair na naman. So susubukan natin ngayon ang bagong setup ng microphone. Titingnan natin kung ano yung kalalabasan ng wind noise. Pag hindi pa rin naging okay, putik, palit helmet. So ano yan? Mamaya naman ulit. Baboos. Panis. Kaya gaya. So, Marilake tayo mga kaibigan. Yeah. Sa gitna ito, pabike. Tapos pag nabangga, iiyak. So, kasama natin si Boss Leo, siyempre. Naka-NK owner. Siyempre, NK owner. Kabayan natin si Jemuel. Sarap, diba? Ano, Jen? Bakbak na. So, siyempre, Sunday ngayon. Hindi sana ako magra-ride. So, yun nga lang. Nagkataon na, siyempre, kinakati din naman ako. So, let's ride. Pagbigyan yung hilig para walang ligalig, diba? Malapit na tayo sa Big C. Shit, may kotse. May sasakyan.
sarap, ang lamig. Unahan natin yung sasakyan. Big C na kasi. Walang tao ngayon sa Big C Kakaunti pa lang. Ang galing ko kumain ng linya, no? Nababangking ako doon, hindi makabangking Anong ginagawa nyo dyan? Panis. Dito may namimitik dito. Hindi, doon pala sa kabila. Diba? Doon. Wah, shit. Ang hirap sa bumangking. Ang hirap sa kanang bumangking. Anak ng teteng. Hindi ako sanay dun So this is Manukan, you know. So diretso kami ng Jariel. Napasarap yung bangkingan. So nagsama-sama naman ulit. Lives in a zone for the broken hearted. Si Jim Will, napasarap na si Jim Will. So no choice, habulin natin. Lives in a zone for the broken hearted. Walang kwentang vlog. So
I'm going to Joyous na zone, malapit na zone. Zone ba ang tawag doon? Arriving. Arriving. Diba? Habol pa si Jimuel. Sige, sayado yung putres mo. Ay. Diretso na. Habol na lang yung kasama natin. Ay putik. Ay ko. Shit. Kaloka. So ayan, lalampasuin natin tong daan papuntang Jargels. Uy, napinya. Shit. So ngayon, magpapakita ng video sa inyo sino mga walang kwentang video. Diba mga ganyang bangkingan, oh. So ulitin ko, si Jimuel nasa unahan ko, matagal ko nang kasama yan. So since bago pa yung motor namin, lagi na namin dinadala dito. So ngayon dinala pa uli namin. So kami yung makaluma pero makapugi, di ba? Makalumang modelo pero makapugi naman. Wasak. Namumunit ng panty. Sige. Asok. Wah! Shit, sarap diba? Kahit kulay tanso yung daan. So syempre, medyo nagmababaga lang yung isa namin kasama kasi nga may backride siya. So kami naman, wala kaming backride. Walang nagmamahal sa amin eh. Wah! Wasak! So shit, may tubig. Shit, may tubig. Babangking tayo. Saka ang alamat, ang helmet mo nakasabit. Baluga. O diba? Sarap. Recording ba ako? Ano yung tingin kasi nga baka hindi ako recording. Lambrino siya. Ba't ako nagka-clutch pagka hindi ko nakabisado to So syempre nagpapaupod kami ng gulong. Shit, ano ba to? So ngayon kung may rayuma yung paa mo, kung may rayuma ka, maglakad ka lang doon, nakaabak. Maglakad ka lang nakapaa doon para gumaling yung rayuma mo. Pinauna ko yung mga kasama ko kasi may tinignan ako sa cellphone ko. So
So siya nga pala, kasi nag-comment siya sa YouTube channel ko, is i-shout out ko daw siya. So shout out nga pala kay Hard Midship. So shout out sa'yo, salamat sa pag-comment, sa panonood ng pag-vlog ni No. Kahit mga walang kwenta, pangangamuti, siyempre salamat. Hard Midship, shout out. Wah! No need to knee down. Sarap naman dito ng kurbada, pero sarap bumalik doon yun nga lang, pababa. Sige, ranking ka, sayad mo yung ano mo, sayad mo yung stand mo. Babangking ng alanganin. No, busog na ulit si No. So sa naka-NK, sa mga naka-NK na nandito sa Jariel, shout out sa inyo. May isa dun, NK. Dito kahit mainit yung panahon, malamig naman yung simoy ng hangin, ang presko. May mas na ulit si No. Jariel Peak. Jariel Peak. Ayan o, Jariel Peak. So ako is tatambay muna ng Manukan. Siyempre maraming photographer doon. Magpapakyut si No. Siyempre kailangan nino magpakyut. Tuhod, sumayad ka. Pinapasayad No, kahit ayaw No. Sarap ng daan dito Nice. Puta, hayop yun tangina nyo. Shit, gumaywang yung likod gumaywang yung motor Kaya kasalubong ako yung tip. May sumalubong sa akin na scooter May sumalubong sa akin na Inmax. Gumiwang yung motor niya Taranta. Nataranta. Kinain yung linya. Baluga ang puta.
Alam nyo guys, sa totoo lang, mas masasarap yung bangkingan doon sa Santa Maria, Laguna. Mas magaganda yung bangkingan doon kumpara doon sa dito sa Marilake. Shit, napasarap nga yung scooter. Kaagong puta. Gaya no, mga grupo ng mga ganito Inmax. Kulay tansong daan. Kabayo. Shit. Kabayo. Hayop ng kabayo na yan. Bumabalagbag. Uwi na. Shit. Ano yan? Shit. Babae, bata. Tayo dyan. Nakapalit ko lang ng baterya. Nalobat. So yung dalawang kasama ay umuwi na. Siyempre ako magpapakyut pa. Mamaya na yung uwi. So balik. Magpapapitik tayo ngayon. Marami ditong photographer eh. So syempre kahit pa paano magpapakyut tayo.